So we did not expect that it would happen that way, no? As it happened. Nakakalungkot, nakakainis, nakakagalit, pero we don't expect that. So, kumusta po kayong lahat mga par? So, tukoy na mga par ang piloto na sinasakyan ni Duterte papuntang The Hague, Netherlands. So, tukoy na mga par na na-trace up na po kung sino ay isa po itong traidor mga par. Nag-traidor po. Isa po ay kaklase dati ni Senator De La Rosa at hindi ng kaklase ay isa pong palapit na kaibigan. Ito po ay posto ni PH Update mga par. Babasahin natin. Isa sa mga nag-traidor. Mista ko ang piloto o na classmate ni Senator Bato de la Rosa. Ang sinasabi ng karamihan na ay yung 2025 ay Year of the Snake. Kaya maraming nag-traidor ngayon. So ito po mga par, ipakita ko po sa inyo mga par kung sino yung piloto na nag-operate sa aeroplano na papuntang The Hague, Netherlands. Ang programa ng Net25 ngayong papalapit na ang 2025 national election. At dito rin sa video na to, pag-usapan ho natin ang traidor na lista. Pero bago ho yan mga kababayan, isang like at isang subscribe. Masaya na ho tayo dyan at sa mga gusto sumali sa ating community, yung join button nandiyan lang ho sa baba. Ayun na nga mga kababayan, umalingasaw ho sa mundo ng social media. Itong larawan ng piloto noong eroplanong nagdala dito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dyan sa The Hague, Netherlands. Nagkalitaw-litaw pa ho mga kababayan, mista pa ho pala siya nitong si Senator Bato de la Rosa. Ang kapal ng mukha nitong nitong classmate na to ni Senator Bato de la Rosa. Base ho dito sa post ng Samsumi, Judas, Senator Ronald de la Rosa and his mista, Captain Johnny Gula, pilot in command of PRC 5219, the aircraft which flew the former President Rodrigo Roa Duterte to The Hague. Ayan ho, mista ho yan nitong si Senator Bato de la Rosa. Ang kapal na sa bagay, pagka pera na talaga nagsalita, pati yung mga mista makakalimutan na. Hindi man lamang ho tinimbrihan nitong si ano pangalan nitong kapitan na to? Captain Johnny Gula. Base ho dito sa post ni Samsumi, Judas, Senator Ronald de la Rosa and his mista, Captain Johnny Gula, pilot in command of PRC 5219. The aircraft which flew the former President Rodrigo Roa Duterte to The Hague. Ibang klase ho mga kababayan. Mista pa ho pala nitong si Senator Bato de la Rosa. Ang pilot in command diyan sa aeroplano sinakyan itong si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Hindi man lamang sinabihan na, pasensya na kailangan ko talaga ng kwarta. Yan ang pagmamukha nitong si Captain Johnny Gula. Ibang klase ho kayo, sir. Mista nyo ho si Senator Bato de la Rosa. Kahit ano man lang timbre, no? Bok, lahat tayong magagawa, Bok, no? Kasi kailangan ko talaga ng ng kamerahan ngayong mga panahon na to. Tigang na ako. Ito, how ironic what some people can do for 30 pieces of silver, just like Judas with Jesus Christ. Sadly, the good senator did not even know till the second hearing, still the second Senate hearing, that his mista was complicit with all the order. Hindi po ako nag-hearing itong si Senator Amy Marcos, hindi po ako malalaman itong si Senator Bato de la Rosa na mista niya kasi sa diyan sa PMA, sa Philippine Military Academy. Pagka magkakabatch kayo dyan, magkakamista kayo, parang magkakapitit ang turingan nyo. Pero dito ho sa dito kay Johnny Gula, ang pilot in command dyan sa aeroplanong pinangsakay dito kay Tatay Digong, wala na hong bista-bista. Importante ho yung 30 pieces of silver para sa kanya. The pilot must need
his job with the San Miguel Corporation, Ramon Ang, so bad that he couldn't even refuse the job of helping in the eventual division of a nation. Oh, there will always be time for reckoning. Captain Johnny Gula, always boycott all San Miguel products. Naku, mahirap-hirap po yan mga kababayan. Marami-rami yung mga products ng ano na yan, San Miguel. No? Pero ang dapat po talaga nating sisihin dito, ang administrasyon. Yang San Miguel, kumbaga, naghanap sila ng eroplano, yan lagi ang sinasakyan itong Sibangag. Kumbaga, yan yung readily available noong mga panahon na yun, yung mga oras na yun. Yung eroplano na yun, kumbaga, pagka sinabi nitong Sibangag, na dahil yan lang lagi niyang sinasakyan, dalhin nyo na sa dahig, itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, yan lagi ang gamit nila. Yun ako ang ginamit ng ano. Pero yung dito, San Miguel, kumbaga, pagmamayari nila yan. Pero yung mga lugar na pupuntahan ng eroplano na yan, dahil business nga naman yan, siguro wala na silang doon, wala na silang kinalaman. Hindi ko natin alam kung merong dito yung San Miguel, kung merong kinalaman dito dyan sa eroplano na yan. Pag mamayari nila yan, pinaparentahan yan o kung ano pa man, business as usual lang po yan para sa San Miguel Corporation. Kahit dalhin pa ulit eroplano na yan sa impyerno, wala akong pakialam. Yan si Ramon Ang o yung San Miguel Corporation. As long nakikita sila. Ang issue dito, di naman lilipad yan kung walang timon netong si Marcos Jr. Kaya wala ko tayong ibang masisisi dito sa kaganapan na to kung hindi itong si Marcos Jr. Dito sa bahagi ng video natin na to, rumekta na ho tayo dito sa exclusive interview ng SMNI dito kay Attorney Martin Delgra. Panoorin ho natin ito mga kababayan, tapos rekta na ho tayo dito kay Attorney Vic Rodriguez. Magandang araw mga kapartner at kasalukuyan nandito tayo ngayon sa The Hague, Netherlands at kasama natin si Attorney Delgra, ang attorney po ng ating mahal na dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. May kunti lang tayong katanungan, attorney. Bakit nandito kayo ngayon sa The Hague, Netherlands? Unang-una, ano po yung purpose? Okay, pero bago ko sagutin yung tanong mo, Anton, gusto ko lang sabihin to. Nung umupo si dating Pangulong Duterte at kinuha niya akong chairman ng LTFRB, sa totoo lang, nanginginig ako pag may media na mag-interview sa akin. But the first media outlet na I decided to take the interview was SNMI. Wow, thank you, sir. Sa studio nyo sa Makati. Pumunta ako doon at nagpa-interview ako doon. Because I know that SMNI ay malaking bagay at malaking papel na ginawa para maging presidente si dating Pangulong Duterte. So, malaking bagay po yan. So, doon po sa tanong nyo kung bakit nandito ako, it's both personal and then at the same time to show support. No? Why is it personal? Kasi po nung kasagsagan nung March 11 incident dun sa loob ng Villamor Air Base, meron na kaming kutob at nakikita na namin yung plano na hindi na siya makakalabas ng Villamor Air Base except ilalagay siya sa aeroplano at ililipad palabas. At nung hapon na yun, kasi umabot na nga po, I had a chance to talk to him. Sabi ko, Leon, kung hindi ako makakasabay sa'yo kasi wala akong passport. So, totoo lang, yung pumunta ako doon at nakapasok naman ako sa Villamor. Galing ako doon sa court hearing, kaya nakabarong ako. Hindi po dahil kay Mea, I had a court hearing earlier. At so we did not expect that it would happen that way, no? As it happened. Nakakalungkot, nakakainis, nakakagalit, pero we don't expect that it happened that way. Bigla na. So, and then at the
same time, as I mentioned earlier, is that to show support to not only to him but to the family, and then at the same time, mas nag-alala ako nung nalaman ko yung nangyari kay ES Bingo Lea. Kaya minarapat din na bisitahin ko siya. Kaya nung nakita niya ako dito, sabi niya, magkita tayo. So, mahaba yung kwento namin. Hindi pa nga tapos eh. Kahit na ang dami yung kinwenta. Yes. Attorney, may posibilidad ba na bisita si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I hope I would be able to visit him because before coming here, I already made an application for a visit. Pero hindi pa tungkol sa kaso niya rito. I'd like to make that clear. Patungkol doon sa mga pending issues doon sa Pilipinas. Particularly yung the fact that he's running for mayor sa Davao. Ako rin yung election lawyer ng PDP. I head the legal team doon sa Duterte senatorial candidate campaign. And then at the same time, yung mga bagay-bagay na kailangan i-address legal concerns patungkol sa kanyang kandidatura. Okay, so attorney, may iba tayo. Ano po ang masasabi mo sapagkat simula noong March 11 nandito na kami at simula din si Tatay Pico sa ICC Detention Center. Lahat po ng mga Pilipino galing sa iba't ibang bansa, iba't ibang mundo, pumunta dito sa tapat ng ICC Detention Center upang magbigay ng suporta sa ating dating mahal na Pangulong Rodrigo Duterte. So ano pong masasabi mo sa mga supporters ng Tatay Pico? Alam mo, nakakabusog-puso yung mga ginagawa nila at pagpapakita ng hindi lang pagpapakita ng suporta at pagpapakita ng pagmamahal ng isang tao, isang presidente, pagmamahal na sa ngayon, who made a lot of difference in the lives of people in the Philippines. So, yun po mga parno ay tukoy na ang piloto na nag-operate sa aeroplano na papuntang The Hague, Netherlands upang ibigay nila si Duterte doon sa ICC.